Diba? Hindi mo yumaman literal. Yumaman sa pananampalataya. Oh. At meron pa akong supporting verse na Ephesians chapter 1 verse 3. Ang kayamanan ng simbahan ng Panginoon ay spiritual riches in heaven. Hindi material riches. At meron pa akong nasa isip na mga sagot, marami akong sasagot, itatabunan ko sa ano eh. Baka na hindi ko marinig. Hindi ako yari, ex-BBC eh. Nakala ko mga BBC split, sasalta ako mag-say. Isasagot ko yung, yung Laodicea Church ng Revelation chapter 3. Oh. Mayaman, pero pulubi sa Panginoon. Naked. Tama? Hindi po yun eh. At sa context nito, patay siya sa context. No? Kasi ang ginamit ni Paul na illustration dito, sa pamimigay, ay ang Macedonian churches, na nasa verse 1 hanggang nasa verse number 3. At yung Macedonian churches na ginamit ng illustration, sa Corinto, mayaman ba simbahan? Ay lagot siya. Eh dapat, hindi gamitin ni Pablo. No? Doon sa interpretation yun, might be rich. Ay sala, Macedonian churches. Hindi sila yumaman. O si Villanueva sala. Malamang. Tiyak yun. Ano nangyari sa Macedonian churches? Tingnan nyo, verse 1 and 2. Moreover, brethren, we do you to wit of the grace of God. Grace ha? Ang binabanggit itong grace ay yung grace ng pagkakaloob. On the churches of Macedonia, kaya churches yan, marami. 2. How that in a great trial of affliction, the abundance of their joy, and their deep poverty. Napakahihirap nila. Pero sa kabila nun, abounded the riches of their liberality. Hindi naging hatlag yun upang tumulong sila sa gawain ng Panginoon. At for information, ang offering na binabanggit dito ay walang kinalaman sa pagpapatayo ng building. Right. Ang offering po dito ay mission offering po yan. Gagamitin po yan sa mission. Kaya ginagamit ni Paul ang Macedonian churches, no? Para matuto ang Corinto church na magkaloob sa gawain. Kaya kayo Macedonian churches, ituloy nyo sa verse 4. Sabi, praying with as much entreaty that we should receive the gift. Itong taga-Macedonia churches, paulit-ulit siyang pinilit, no? That we would receive the gift. Natanggapin yung gift nila. Kasi in the first place, ay tanggapin mo. Kasi nga nasa gift under gift. Nung makita ni Paul yung kalagayan ng Macedonian churches, parang exempted na kayo sa Sayang, hindi kayo sa lahat sa mission offering, parang exempted na kayo. Eh, sabi ng Macedonian churches, no po, tanggapin mo kung ano kaloob sa Panginoon. Kaya, nangyari ito because of the grace of God. You know, much entreaty. Maraming pa, parang mimilit. Baliktad ha, hindi si Paul ang namilit magkaloob. Si Paul ang pinilit na tanggapin ang kaloob. Baliktad yan. Hindi siya nagpapalay niya. Nakita niyo mga kapatid, no? Oh, hindi siya ang namilit, ha? Siya po ang pinilit. Mga pastor ngayon, pinipilit yung tayo kahit ayaw. Sama po. At hindi yun ang sinasabi sa verse 9. Might be rich. Eh kung yun ang context ni Paul, ay sabi, ang Macedonian churches, hindi sila rich. Mahirap lang yan. Nakita niya? Pero kung si Eddie Villanueva, ipinipilit niya yung rich dito ay material riches. Tapos ibabanat na. Kaya tayong mga Kristiyano, pag mahirap pa rin tayo, may problema tayo. Hindi nagkakaloob. Hindi siya hindi nagkakalob. Ang problema daw, kasi hindi yung mayaman. Kasi ang gusto ni Eddie Villanueva, lahat ng miyembro nila ay maging mayaman. Para mas malaki ang sarili. May siyempre,
salungat niya sa utos ni Paul sa kapwa niya apostol, saka sa ibang mga pastor, sa Galatians 2:10. Ang sabi ni Paul ay, always remember that maraming nahirap sa mga simbahan. Ginamit siya ng Panginoon. That is a very, very wrong interpretation. Ministro siya ng Diyos o ministro siya ng Satanas? Ministro po yan ng Satanas. Ang isa pang verse na ginagamit yan ay John 10:10. That they might have life. Yung life doon, that they might have more abundantly. Abundant material life daw yun. Hindi ho totoo yun. Ang nagsasalita yung Panginoon sa Kristo, wala siyang material life dito sa lupa. Paano magiging material life yun? Ang Panginoon sa Kristo, pag nagsalita, example siya lagi. Eh, mga apostol niya, wala din noon. Wrong interpretation na naman yun. Wala na masasalungat sa kanya. Kasi nakikinig sa kanya, kubetos din ng mga utak, gusto rin silang yumaman. Amen, amen, amen. Kaya amen ang amen. Always remember sa Bible, kahit kailan, no? Hindi gumamit ang Bible, ang Panginoon sa Kristo, si Apostle Paul, pagdating sa mga illustration ng mayamang tao. Pagdating sa offering, sino ginamit ng Panginoon? Sa Luke chapter 21, isang poor widow na nagkaloob ng 2 lepta. Abay, 2 lepta o po, maliit pa sa ating 25 centavos. Sa Baclaran, sa Paradahan, namigay ako ng 25 centavos. Bibina ko po sa sasakyan ko. Sabi ng mga bata, bina ko. Binigyan mo na baka tingin ka pa. Dahil bakit? Wala man tayo na 25 centavos. Maliit pa ho doon, nakaloob ng babae. Diba? Ano sabi ng Panginoon? Siya ang nagkaloob ng pinakamalaki. Aba, kaya mo bang tawaran niya? Gumamit ba ang Panginoon sa Kristo ng mayamang tao? Aba, tapos itong mga pastor gagamit ng mayayaman? No? Dapat ang mga miyembro yung mga ala Henry C. Oh. Mga ala Henry C. Mga ala Lusyutan. Lusyutan. Ako, tandaan niyo yung mga pastor na yan. Buscados Gerbelian. Hindi po totoo yan. Ako, kakamali po tayo. Prosperity gospel po yan. Mga alagad ni Satanas yan. They are using the scripture in a very wrong interpretation. Kaya pala gwapo yan. Balik po tayo doon mga kapatid sa Matthew chapter 4. Makita natin. Gumagamit siya ng scripture. Kaya pala gwapo yan. Minister of Light, hindi naman totoong liwanag yung tinuturo nila. Kadiliman po yun. So, the last temptation. Okay? Ang sagot ng Panginoon sa second temptation sa verse 7, Matthew 4:7, Jesus said unto him, it is written again, thou shalt not tempt the Lord thy God. Verse na naman ng Bible yon. At tandaan nyo, ang tinitempt ay siya. Siya yung Lord na God pa. Siya yun. Siya po ang God. Kaya ang tawag sa kanya ni Thomas, my Lord and my God. Verse 8, again, the devil taketh him up into an exceeding high mountain, and sheweth him all the kingdoms of the world, and the glory of them, and saith unto him, all these things will I give thee. Namimigay din po si Satanas niya. Tandaan po natin. Hindi lahat po ng material blessing ay galing sa Diyos. Yung kayamanan ng drug lord, sa Diyos yun? Abo. Yung po kayamanan ng mga gambling lord, sa Diyos ba yan? Yung kayamanan po ng mga corrupt officials, sa Diyos yun? Hindi sa Diyos yun. Tandaan niyo po. Si Satanas man ay namimigay niya. If thou wilt fall down and worship me. Sa Panginoon, tinanggihan niya. Abay sa iba po, hindi pa na iaalok, nasungkapan na. Kasi Satanas, bulag din. Hindi pa na iaalok, nasungkapan. Ang Panginoon, inalok, tinanggihan.